Yun, magandang araw mga gamba. Puro tayo unboxing mga gamba. Sunod na araw na tayo magpalaban kasi medyo busy tayo mga gamba. Yung mga gusto mag-reseller dyan, punta na lang dito mga gamba para discounted kayo. Malaki-laki discount yun. Shout out muna kay Justin Rain Bautista, kay Jeff Ronda, kay Panda Gaming, Manuel Puentes from GMA Cavite, GB Ochoa, yan na masugid nating taga-subaybayan. Sino pa ba? Si Jason Langomes, Saili Tablate, Gagambin Stevie, Chana Chaning, Ready Spider, Mark Galindez Bernardo from Romblon, Angelo Caballero, Hans Ivan Magsilaw, at saka si Red Spider ng Pangasinan. Yan mga gamba, shout out sa inyo lahat dyan. Unboxing tayo mga gamba. Ito yung ating unboxing. Nasa 2,300 dito mga gamba. So, buksan na natin to. Sabay-babay nito. Balot na balot. May nakalitaw ng gagamba mga gagamba. Meron na isa kaagad. Nakalakas na. Yan o. Kuis. Kuis sa tangkal. Sabi, 2,300 to mga gagamba. Ang kadami. Pero kulang pa rin yan mga gagamba sa atin. Mga ibang reseller dyan na pumunta na rito. May special discount kayo pagka pumunta kayo rito. Ayun, ganda nitong kahanan to. Ganda na naman oh. Yun, no? Ayan, mga gamba. Kitang-kita nyo. Kitang-kitang ebidensya. At sa ilong, pagka sumisingaw, mga gamba. Yun, no? Ganda nung kahano to. Quality, oh. Oh. Tignan nyo naman yan. Ha? Quality, mga gamba. Maganda pa yung dumarating ngayon mga kagamba na gagamba kasi nga basal yung iniilawan. Ibig sabihin first time lang mailawan. Hindi kagaya yung pagka lumiliit yan, mga binabalik-balikan na lang nila yung mailawan nila kasi wala na silang mailawan. Ngayon yung mga inuhulian nila, yung iniilawan nila, hindi nila kinukulat yung gagamba doon kasi babalikan pa nila yung mga may iwan doon. Oh, ganda oh. Pagkaraan na isang linggo, malalaki na ulit mga gamba. Yung mga maliliit na nakikita. Gaya nung nag-hunt ako. Hindi ko kinukuha yung maliit kasi babalikan ko pa yung iba. Pagka ano. Babalikan ko pa yun. Oh. Quality pa rin mga gamba. May mga ulo ito mga gamba. Baka mga good size yun. Yung mga good na sinasabi, good size yan. Yun, no? Yan. Dito may lumabas eh. Yan ang problema mga gamba. Pag medyo lumain ka, minsan na hindi maganda yung magtatakbuhan. Ito, ang ganda na lang, ano? Iyo, no? Oh.
Sa panahon ngayon mga kagamba, halos magkamukha na ang ano, masbate. Dumarating na masbate na banusan, halos kamukha na ng Tagalog. Hindi sila magkakalayo ng laki. Kaya pag mag-uumpisa pa lang yan sa lugar mo, Tagalog muna. Pagka medyo nalalaos na, tsaka kakuha ng Bisaya. Bisaya yung mga basbati malalaki. Kasi nauuso yung mga kagamba sa bata. Tapos gagaya na lang yung mga matatanda yun. Magsusugal na yung mga yan. Pang ilalaban nila, ginagawa sugal. Sa bata mga kagamba, walang sugal yan. Laro lang yung mga kagamba. Makapaglaro lang yung mga bata, maging masaya lang sila. Yan o. Medyo maraming maliit yan. Pero yan, inaayos natin yan mga kagamba. Pinapalakas natin. Kaya tanggal natin ng maliit. Kasi pambinta ko rin dito. Pa-5 sa bata. Ang pera ng bata ngayon, 5 piso lang. Meron din mga galante na bata. Kasi galante pa nga ang bata kaysa maglalaban eh. Ang ganda ng laman nito. Oh. Tingnan nyo. May kukuha nito mga kagamba yung 10 kahan nito. Discounted yun. May seller yun. Hindi ko na mabanggitin. Hindi ko na i-mention seller yun. Pero mabait na reseller yun. Yan. So yun mga kagamba ha. Hanggang sa muling pag-unboxing natin mga kagamba ng kagamba. Tagalog to mga kagamba ha. Kung sinabing Tagalog lang ha, wala nang iba, Tagalog lang. So yun, hanggang sa muli, maraming salamat. Hi! Subscribe po kayo, like and share po.